Nakakakilabot ito Oh. Walang ulo ang isa sa mga nakilahok doon sa Santo Niño Procession na nangyari sa Kawit kabite Kung makikita nyo, parang nakayuko siya, no? Pero kung titignan mo mabuti, kikilabutan ka at tatayo yung palahibo mo. So panoorin natin ulit itong buong video na to. So, uulitin natin na. Ah. Disclaimer. Magbe-base lang tayo doon sa reaction natin sa video na yan. Hindi natin alam kung bakit ganyan yung naging itsura, nakakakilabot man o hindi. Pero, hindi rin natin may iwasan yung mga kwento ng mga matatanda tukol sa mga hindi natin nakikita. Mm. Kaya, kung gusto niyo yung ating pag-uusapan ngayon, mag-follow kayo sa ating Instagram account, The Story of Anthony. Kaya, eto na ang ating reaction. So, yung eksena ito ay nakuhanan sa Kawit-Kabite. So, mapapansin nyo, medyo gabi na yan, no? Yung procession na yan. And since we are a Catholic na very dominant yung Catholic system natin dito sa Pilipinas, nationwide po, yung... Uh, feast yung pagsa celebrate yung procession ng Santo Niño. So hindi lang yan sa Cavite, uh, si celebrate din yan sa iba't ibang uh, parts ng Philippines such as sa uh, Cebu, Santo Niño, yun yung uh, I think yung part ng Pit Senior, no? Viva Pit Senior, yung mga celebration ng Santo Niño tapos meron din sa Camarines, sa Camarines Sur, yun and then uh, sa iba't ibang parts pa ng Pilipinas. So hindi lang sa Kawit Cavite Cavite. Kaya, uh, yun nga lang, <laughs> naiiba itong procession na to kasi nga it's because of this particular video clip or even pictures na hindi na ako surprise kung mafe-feature siya sa KMJS. Pagdating naman sa issue sa paranormal, sa mga matatanda, um, sinasabi nila na yung taong nagpakitaan ng mga elemento such as yung walang ulo, um, Parang meron daw siyang gustong sabihin o kaya um, ibigay na mensahe lalong-lalo lalo na kapag malapit yung taong pinagpakitaan niya sa naiwan niyang mahal sa buhay no maaring dating kapamilya ng nilalang ngayon friend niya na meron siyang gustong sabihin kaya siya nagpapakita So yung tao na nagpakitaan niya So, mukhang malapit siya sa target na gusto niyang uh, sabihan ng mensahe. So, yun yung usually na, na natirinig ko basing from my experience. Then, kapag hindi lang mga pugot na ulo, kundi mga, mga hindi talaga natin nakikita na bigla na lang napapakita in person o kaya pwede rin sa iba na panaginip. And wag daw tayong padalos-dalos kapag nakakakita ng ganitong elemento dahil hindi lahat na nagpapakita ng elemento ay mga masasama. Ito siguro yung mga kaluluwa talaga na siguro kakapanaw lang o kaya hindi pa nakakapag-depart na meron para talaga silang uh, importanteng mensahe o kaya warning para na rin daw sa safety ng tao na makaka-receive ng kanyang message. So yun yung reaction in which hindi naman siguro masama kung maniwala tayo. Pagdating sa digital analyst perspective, uh, pwedeng masabi natin na this is an optical illusion na result, no? Kung maga pwede natin sabihin na siguro baka pwedeng yumuko ng todo yung taong yan. Kaya nung that time na yumuko, tapos nakuha na ng picture or video, Ayan, nagkakaroon talaga ng optical illusion and ang dating is parang walang ulo and nakakilabot talagang tignan, no? Pero kung titignan nyo talaga sa picture na yan, no? Um, yung kaharap niya, um, same yung sinusuot niya, no? Pati yung nasa likod niya, na meron parang kwelyo na dito na kapag yumuko din yung nasa harap niya or nasa likod para magkakaroon din ng optical illusion. Pero kung titignan mong mabuti yung, kumaga, nakayuko, no? Parang ang sobra naman ng pagkayuko niya, uh, kahit na taasan pa yan yung kwelyo niya, para pwede mong sabihin na, ayan, parang wala talagang ulo. And the other thing is, um, syempre, due to the enhancement of AI technology, um, pwede sabihin ng iba na enhanced photo or edited photo, kasi nga, Uh, or edited video na talagang nakakapag-produce talaga siya ng optical illusion illusion. So, ang result talaga is um, parang tao na walang ulo. Uh, dyan sa video na 'yan o kaya screenshot na photo na para makapagbigay ng nakakakilabot na effect. Mm. Alam niyo sa panahon ngayon may digital technology na hindi na talaga bago sa atin na may nakikita tayong mga footage of paranormal activities kag kagaya nito na walang ulo. <laughs> na walang ulo na nakuhanan doon sa procession ng Santo Niño sa Kawit kabite So correct me if I'm wrong sa address o kaya sa sa event na to, no. And since lagi natin nakikita dito sa social media Uh, hindi na rin bago sa mga programs ng television such as sa KMJS in which na-feature din nila yung Udi Umanoy white lady. So, yan din. Um, marami silang feature ng mga paranormal activities, no? Hindi lang mga white lady, mga creatures na nilalang lang na hindi nakikita ng na mga normal na tao, no? So, yung mga may third eye. So, yan yung gustong-gustong feature ng KMJS. And I am uh, not surprised. Hindi ako maso surprise in the future kung mafe-feature ito sa KMJS. And malalaman natin kung If ever nga na ma-feature sila, magkakaroon ng interview siguro yung uploader ng video. Ayan, so abangan na lang natin kung ano yung magiging update sa video na yan. Sa totoo lang no, mas katakutan natin yung mga tao na masasama ang loob, na kayang manakit at kumitil ng buhay ng ibang tao. At saka yung mga tao na um, kumukuha ng bagay ng hindi sa kanya at yung mga tao na mga agaw ng jowa. Ayan. Kaysa mga, sa mga nilalang na nagpapakita lang pero wala namang ginagawang masama sa'yo, di ba? At importante ito. Lord, please spare me away from any negativity from this video. Amen. Ayan. O, di ba? May natutunan kayo sa akin? Anyway, ang lesson naman natin for today is that Um para sa mga naniniwala especially sa mga paranormal activities um siguro um igalang na lang natin kung meron talagang um, mga nilalang na meron silang gustong sabihin para sa mga tao na nabubuhay, no? mali natin, importanteng mensahe pala yung gusto nilang uh, ipabatid, no? Or gusto nilang uh, i-warn, mga ganon. Which is um, beneficial naman kasi nga, malay nyo, baka meron palang talagang impending danger yung taong gusto nilang pagsabihan ng mensahe. So, hindi talaga na nawawala yung mga ganitong kwento, lalo na sa mga matatanda. And, uh, syempre, part din yan na mga kultura especially sa mga uh, different groups across the Philippines and the world. Mm. And syempre, we understand. Meron din talaga hindi naniniwala sa mga ganitong klaseng eksena, sa mga paranormal activities. So, let's also respect their views and kung ano yung parang perception nila tungkol sa mga uh, paranormal activities na hindi sila niniwala. O oh, di ba? Parang inulit ko lang sinabi ko. Anyway, Uh, let's let's just respect kung ano yung pananaw ng isang tao. Ayan. Kung naniniwala siya, well and good. Kung hindi, kung hindi siya naniniwala, and then let's respect them. Okay? So that's it guys. Thank you for watching and I hope nag-enjoy kayo. So, always think positive. Mwah!